ganda. Mapapalaban ang mga MTB nyo dito mga boss. Good morning mga boss, sasama tayo ngayon sa bikepacking ng tropa nating si Padlock. Oh, bigat talaga. Bigat, di ba? Alam mo bakit na-confirm ko? Kasi yung sticker na to, free to eh. Ayan mga boss, kakain muna tayo ng bulalo dito kay Mang Vic bago tayo pumunta ng San Andres. Bulalord! Ilipat mo, Sarah? Ay, hindi pa rin. Ba't yung kilos? Ano targa mo? What's up? What's up, party people? Bubuksan ko na. Ngayon lang yata gagamitin yan eh, no? Bago kayo. Ito mga boss, ang mountain bike ng aking mga tropa. Ba yan, Melot? Lagay mo na sa yan, sa bike mo na. First time ko mga boss, sumama sa bikepacking, so sana mag-enjoy tayo. A few moments later.
gumagawa na ng intro si Boss Welot para sa kanyang padlock. So takbong pogi muna tayo mga boss. Medyo paahon ng konti itong daan. Maikling ahon lang to. Lalakas. Ito na mga boss, palusong na ang pinakamasarap sa lahat. Medyo mahaba-haba to. Kaya isipin nyo na lang, ang baga nyo pabalik. Ang pag-uwi, isang mahabang paahon. Parang ganito kataas yung binaba natin doon, no? Tatarin mo muna. Kaway naman dyan, Boss Virgil. Lumiko ang malakas. Uminom muna sana tayo doon habang nakaupo sa tubig. Sa puno, ano? Bro, pahinga muna tayo dito, tapos direkta na tayo. Sige. Ang tama may sinain si Manong. Oo nga. Manong talang, galing talaga ni Manong. Nagsain ka. Alam mo darating kami. Baba lang ng irid yun. Sa irid sila, di ba? Mahirap kasi doon yung hiking yun eh. Yung pasadlak ano.
Oo, simula dito, ang jump off nila dito sa Santa Inez. Maglalakad na sila. Hindi na bikeable? Yung pasadlak mismo. Pasadlak? Di ba akit yun? Tapos ang bibigat ang bike natin. Kung tayo nabibigat pa naman. No thanks. Pero kaya yun. Hindi na. Dala na kami nakarap. Alam ko Pinupulikan dyan kami dito dalawa sa eh. batis, itak na ng batis yun. Ayoko bumalik yun. Tawid na naman. Whew. Malalim ba? Hindi kaya? Sulit na sulit ang MTB nyo dito mga boss. Lalo na pag upgraded na. Ang shock at gulong mapapalaban dito. Ayaw mo pilitin yung kadena. Parang lumalagot to kayo, no? Yung kadena niya, tumutunog papahon. Na ano? Malapit nga. Nawala sa tono gawa ng bag. Yung wire ginanon. Nawala sa tono. Ah, okay. So inaanap ko yung parang sweet spot niya. Yung hindi siya lumalagot. Dito masarap lat. Ayun, pero madadaanan natin yun. Malamig. Makikipahinga na po. Gatunin po. Buti na lang may tindahan. Coke. Walang po, kasi lang eh. Wala na rin. Ganda. Sasabog lang naman daw yun sa'yo. Alam, nakaon na ba to? Picture ko siya.
Ginom kami sa bahay nun, no? Ako kasi sinabit natin. Ginom kami dati sa bahay nun, trip, tapos kinapin. Yun, no? Ay, baka mahulog. Paano niyo po? Yan, kakatay. Anong luto ba na gagawin mo? Adobo? Ano ba gusto niyo? Adobong native. Ano, dinula ba o adobo? May nakuha na kasi akong ano eh. Adobo. Ito, adoboy na lang to. Tapos yun, Gusto mo, ano? Ano, adobo? Adobo. Ayun na pang tinola. May kumpleto na pala ibang tinola. Hindi, ang adobo nga eh. Adobong dry trip at pulutan. Kailangan ng suka. Ano yung channel mo, boss? Coffee biker. Coffee Biker. Kung ayaw nyo. Ako, makapatakas ka. Oh, nalagyan mo na. Ayun na, gumulong. Hindi, nakatali pala. Sana kasi may kasama kami nakafax eh. Nakafax na po. Hindi mo lang yung Kasi Ruel, pre, pagkakita ko kay Ruel, pagka kung may north face na brief, mag-north face na brief. North face na brief. Waterproof yun. Si Chris, no? Bibidyo pa lang. Habang bibidyo. Ikaw man ang nakakita ng celebrity, oh. Naka-trek ng bike. Naka-packs. Pakita mo yung pre, ito yung bagong bike niya, oh. Tapos yung bagong phone. Pakita mo yung bike niya. Yan yung bike niya. Yan. Lari tayo yun. Pro caliber yan. Yung tropang pogi kasi, yayamanin.